Game. Okay na ulit connection ko. Wait lang natin Wait lang natin sila guys. Shoutout pala kay Zion. Ayun. May paano si Zion. Mousepad. Tsaka pin. Baka naman ikatlo. Ayun. Shoutout kay Katlo. Ayun, shoutout kay Boss Jolly daw. From Davao. Yun. Wait lang natin. Bago tayo mag-umpisa, kailangan natin ng viewers. So basic lang ituturo ko guys yung mga kasamahan kong editor dyan, huwag kayong Ayun andyan na siya. Si Sir Melvin Bundalian. Alright, start tayo guys. So first, open tayo ng Premiere Pro. Actually gamit ko pala 2019 pero di ko nire-recommend sa inyo. Medyo may mga bug pero nagawan naman namin ni JR Mariano ng troubleshoot without using XML file. So susunod siguro yung ituturo namin. Shoutout kay JR Mariano. So check lang yung music natin guys. Okay lang ba yung yung background music o malakas? So nakikita niyo may trial ended dito. Pero gumamit tayo ng dahas. Okay pa rin naman yun. So create tayo ng project file. Let's tutorial. Then punta ka doon sa folder, yung desired folder mo. So ako dito ako sa 2020 events. So gumawa na ako ng folder kanina. So click mo lang dito and then sa loob ng folder, tutorial, or sa labas pwede na lang naman since isa lang naman yung file mo. Number 1 kasi yung filing para hindi ka nagugunuhan. Lalo na pag hindi edit. Pero di ko naman ituturo yung flow ng hindi. Medyo medyo magulo din. Mahirap. Baka pabigla. So, yung video na to para sa mga beginner lang. Hindi pwede to sa mga kasama mo. Puro trip yung gagawin niyo. So, ayun. Start tayo. So, by selecting folder, and then make sure na nasa DB tayo. Tapos,
Check nyo rin to, yung Mercury playback nyo, baka wala dyan. Usually si Ryzen, di ko sure. Sabi nila wala daw eh. So, ayun. Yun lang. Wait lang. Ayusin ko lang. Import lang tayo na folder natin. So, by clicking here, import media to start. Nalitan dito yung guys. Click nyo lang. And then, click nyo yung folder para minsanan. Para buong folder na yung ma-import. Wait lang. Okay lang ba yung audio? O mahina? Wait lang. Wait lang guys ha. Actually, hindi talaga ako prepare eh. May nagsasabi lang sa akin na go ko daw. Na yung ma-import na. Ayun. Wait lang, check ko lang. Hindi ko kabisado yung OBS eh. Ano ko lang kanina. Sinap ko lang. Adjust ko lang yung audio ko. Yan, okay na ba? Okay na ba yung audio? Pa-confirm guys. Yan, okay na. Okay lang ba yung audio? O mahina? Okay na siguro. So, yun. So, nag-import tayo ng ng folder. Actually, kasi ginagawa namin, hindi kami dito yung iba dito nagka-cut eh. Like ganito. Mag-i-in out lang sila. Kunwari, pipili sila ng mukha nito. Tapos mag-out lang sila. So, ito, in and out. Tapos, i-drag na nila sa timeline. Pero bago ka mag-pursue, kailangan mong gumawa ng sequence. So, from file, then click new, and then sequence. So, ito. So, from sequence, punta ka sa digital DSLR since DSLR gamit natin. Then, actually, laging gamit ko is 24 FPS para para mas dramatic, mas cinematic yung dating. So, lagyan mo na, sabihin natin. Actually, ako nilalagay ko dito kung ano yung purpose ng editing ko eh. Di ko lang alam sa ibang editor, pero usually ganito lang ginagawa nila. Ako na highlights, yan. Para di ka nalilito. Yan, highlights. Then, okay. And then, yung iba, ginagawa nila, dinadrag lang. Yan. So, from in, out, so keep existing setting para yung pinili mong settings sa sequence is ayun na, nanggugulo na nga sila. Alright, keep existing settings guys. And then, yan, zoom mo lang. Yun na. So, yung iba ganito ginagawa. Pero yung proper way niya talaga is ganito. So, para di ka nalilito, gawa ka ulit ng isang sequence and then digital SLR, tapos 1080-24, and then trim. Actually, ganito ginagawa namin. Trim, yan. So, for trimming. And then, ginagawa namin is idinadrag na namin lahat dito. Yan, para mas may scrub mo ng mabuti yung file. Yung mga clip mo. Kasi may mga shooter na hindi sila nagka-cut. Hindi sila nagka-cut ng file. Ng clip. So, dire-diretso nilang sinushoot yun para makuha nila yung best shot. So, ang trabaho ni editor is i-scrub niya yun. Pero ako, ginagawa ko, tinitingnan ko kapag mahaba yung clip. Tapos, nire-review ko ganito. Yan, nire-review ko ganyan. Tapos, chine-check ko yung dulo na agad.
Kasi yung pinaka-best nila yung dulo eh. Pero pag di ka satisfied sa dulo, hanapin mo ulit. Tiyagaan lang si scrubbing para makuha mo yung perfect clip na gusto mo. Yung babagay dun sa timeline mo. And then, so, parang ito, ito. May shortcut key naman siya, pwede mo siyang palitan dito, para di ka nahirapan. Actually, yung in-out niya kasi is I tsaka O eh, yung shortcut. Pero pwede mo rin siyang palitan, para yung zoom in, zoom out mo, di ka na rin nahirapan. So, yung finger mo, parang nandito na lahat sa left side. So, yung mga keys dito na rin gagamitin mo. Punta ka lang dito sa edit, keyboard shortcuts. Yan. Dito mo siya i-edit, guys. So, search mo lang. Kunwari, ito, zoom. Yan. So, sa zoom in na edit ko na, ang zoom in ko is number 1. Usually, ang zoom in is plus. Tapos, minus yung zoom out. Sa bar po pala ako nagtatrabaho. Loko-loko ka, JR, ah. Kick kita. Talog ako nung maganap ang pangyayari yun. So, ganun lang. Tapos, save nyo lang, guys. So, ang pagpapalit niya is ito, yung 1. Kunwari ito. Ito yung original niya is now zoom in. Yan. So, ito 1. Palitan mo lang, X mo lang. Kunwari, kung ano man yung nyo, yung nakalagay dyan na default. So, palitan nyo lang, X nyo lang to, tapos lagay nyo lang 1. Yan. Tapos save. Okay, yun. Okay. Kasi na. So, ako kasi fan ako ng slow-mo, guys. Fan ako ng slow-mo, pero mamaya na natin dito so yun. Mag-ano muna tayo. Scrubbing muna. Tapos, delete. Yan. Kapag nakuha mo na yung gusto mong shot, ito, ang ganda dito. Ito, gusto ko. Yan. Para may motion sa ulo. Tapos, makita mo yung shadow. So, mas dramatic yung dating. So, minute ko kasi para di rin maingay. Pero, ang pag-unlink niya, since di mo naman gagamitin yung ambient sound niya, highlight mo lang ng ganyan, right click, and then unlink. Ito. Unlink. Again, highlight, right click, and then ito nakalink, since na-unlink na natin. Yan, unlink. Tapos, highlight mo lang yung audio, remove mo lang. Wala ka ng audio. Yan. So, ganun lang siya kasimple, guys. Madami lang talaga pinipindot si Premiere, pero pag nakabisado nyo si Premiere, wala na kayong kung ano mang gusto nyo gawin is magagawa nyo na. Though may mga may After Effects for the effects. Pero usually di naman namin ginagamit yan sa video editing talaga, lalo na kapag event. Di naman halos ng event is kailangan mo gumamit ng After Effects. So kami more on Premiere lang talaga gamit namin. So di rin ako marunong mag After Effects eh. Kung sino marunong dyan, baka pwede kayong mag-live bukas, kami naman manonood. So, ganito guys, hindi pa paano. Ito, Bride to Me Blacklight. Yan. Sobrang ganda ng bride niya. Gagamitin natin itong itong clip na to mamaya for the slow-mo. May mga advantage and disadvantages din naman kasi yon na kapag sobrang daming motion, di na applicable yung yung ginagawa ko without using any plugins. So, kailangan mo na siguro ng Twixtor doon or
Kasi ako gamit ko is optical flow. Optical flow lang. Kaya mo siyang slow mo at least 3%. Hanggang 3% kaya siya. Ayun, no? Si Boss Amo, Red Reyes. Shout out. So, yun. At pakita ko rin sa inyo paano tayo, easiest way na mag-sync ng audio. Ang pagsisync ng audio is, kuha tayo ng clip. Hindi natin dito. Yung way namin dati, siguro mga 5 years ago, yung pagsisync is 5 years, basta medyo matagal na. Is mano-mano to, manual picking, tawag yan. May kita yung mga pick na yan. Mano-mano niyang isisync yan. So, meron ng, actually lapel na to. Nakalapel na ako dito, pero papakita ko sa inyo yung pagsisync ng external audio, like Zoom H1. Gamit namin dito is Zoom H1. Yan. Ito na yung audio natin. Para di rin kayo malito, yung may mga audio na ganito yung mga isisync mo, pwede mo siyang i-label, highlight mo lang, highlight, and then right click, label. So, pipili ka lang ng kulay na gusto mo. Kunwari, gusto is mango para medyo attractive. Kapag ginanap mo siya sa timeline mo, makikita mo siya agad. Yan. Tapos, ito rin, label mo siya ng mango. Yan. Tapos, highlight mo lang yung dalawa. Highlight mo lang itong dalawa. Guys, itong pagsisynchronize mo sa Premiere is good for one click. So, per clip lang talaga siya. Hindi siya pwedeng, kunwari, multiple clip. Sisync mo siya sa audio using Premiere synchronization. Hindi siya pwede. So, per clip lang talaga siya. Ginagamit ko to madalas sa same day edit eh. Lalo na kapag homily or message since isang clip lang naman siya. May mga plugins na pwedeng gamitin for multiple clip like Plural Eyes. Alos gamit ko si Plural Eyes sa full video. Si Jeff Marsan di kasi gumagamit daw ng Plural Eyes. Mano-mano siya. Na yun eh. Legendary na yun. Matanda na yun eh. Alright. So, ganito guys. Highlight mo lang dalawang clip. Tapos right click, synchronize. Make sure na highlight mo itong audio. Then channel 1, then okay. Tapos wait ka lang. Medyo mahaba yung audio eh. So mano-mano niyang isi-sync yung H1 sa audio. Yung audio mo from H1 to clip. Wait lang, habang hinihintay natin, basa-basa mo. Ayun, no? Dami nang aasar, oh. Ito si Jerome Umlas ba? Idol ko rin to sa fast beat. Magaling mag fast beat to. Sa sobrang fast beat, iniwan siya. Boom! So, ayun na. Nag-sync na guys nung nakita nyo. So, in just a minute or so, nag-sync yung audio mo sa clip. How about a big hand for Lolo Jose de Lima for that wonderful prayer? Thank you so much for that one. So I guess let's start with our program. The Sacrament of Matrimony. So, kung wala siyang ito ang advantage ng may external audio. Try natin i-mute yung audio natin. Imagine yung quality. Jose de Lima for that wonderful prayer. Thank you so much for that one. So I guess let's start with our program. Tingnan natin ang difference. Take your seats. How about a big hand for Lolo Jose de Lima for that wonderful prayer? Thank you so much for that one. So I guess let's start with our program.
The sacrament of matrimony is about two people, a baptized man and a baptized woman, bonded into a lifelong trust, respect, Shoutout kay DJ honesty, Robin. and love. Good evening, ladies and gentlemen. My Again, name is tingnan DJ natin yung Robin of difference. GB99.1. Your good vibes for the Unmute natin yung external our audio. program. Ito, The sacrament of matrimony is about two people, a baptized man and a baptized woman, bonded into a lifelong trust, respect, honesty, and love. Good evening, ladies and gentlemen. My name is DJ Robin of GB99.1, your good vibes, and I will be your host for the entire affair. Why don't we start with our program? The members of the bridal entourage, I'm gonna go here. Magbabackwards ako kasi parang magagaling sumayaw yung ating bridal entourage. Kayo na po yung bahala. You have to follow the music. It's all up to you, okay? Why don't we start with our principal sponsors? So, ayun guys. Ganun lang siya. Tapos, unlink mo lang to. Unlink. And then, remove mo na yung original audio. Tapos, cut mo na to. Ang pagka-cut, press C. Sorry. So, press C. Then, click mo lang sa mo puputulin or ika-cut. Like, dito sa audio, kakat ko na siya dito. Then, zoom out. Tapos, zoom in. Yung mga pinamabilis na way. Kaya pinapalipat ko na lang yung na-advise ko na ilipat nyo yung zoom in, zoom out nyo sa number 1 or 2 or nasa inyo kung saan nyo siya ilalagay. Pwede rin sa QW. Tapos, click mo din, cut mo din yung sa dulo. And then, okay na. Link mo na lang siya niyan para kahit anong gawin mo, di na siya, kahit anong paglipat-lipat mo dito sa sa clip na to is nakalink pa rin siya sa audio, which is good. So, highlight mo ulit yung tinuro ko kanina. Right click, and then link. So, pag minove mo to, yan. Kapag hindi mo kasi siya nilink, ganito yung mangyayari. Unlink mo, kunwari yan. Kapag hindi nakalink yan, kunwari i-move mo to na hindi naka-highlight yung dalawa, is hindi sasama yung audio. Diba? So, Control Z for the undo. And then, highlight. Link. Then, move mo siya. So, kahit di mo i-highlight, guys, sasama na siya. Diba? So, alam ko si 2018, meron na rin siya synchronized na ganito. Tapos, 2017, alam ko wala siya eh. So, mano-mano mo siyang i-add or ililink or gagamit ka ng plugins like Pluralize. Yo. So, moving forward, kapag napapansin nyo yellow ito. Para mabilis, dito na lang sa isang clip. Tinam yellow to. So, medyo nabibigatan yung yung system mo dahil yellow siya. Gagawin mo lang siya niya para mas smooth yung preview mo. Tinuro kanina. Pwede in mo siya dito. In mo siya dyan. Tapos, out mo siya dito sa dulo. For example lang to guys isang clip lang gagamitin ko para mas mabilis mag-render ng preview. And then go ka dito sa sequence and then render in out. Okay. Kapag may effects ka, render effects into out. So since wala tayong effects, render into out lang siya. Yan. Dapat green siya. Kamali ako. Hindi nasagad. Pero okay lang yan. So, kapag nahihirapan mag-preview, pag nahihirapan mag-preview yung clip mo or yung Adobe mo, Premiere, gawin mo lang is try mo i-preview.
render preview mo lang siya. Ganito yung way niya. In mo lang yung clip, tapos out, in, out, tapos sequence, then render into out. Ganun lang siya kasimple, guys. So, di ko na siya lalagyan ng music. Basic lang muna talaga ituturo ko kung paano mag-import, paano mag-export, tapos paano maging smooth yung preview mo sa Premiere. Ito yung render preview. Ang ano ding way din nito, kapag in-export mo siya, kunwari nag-render preview ka. Usually kasi kami, ginagawa namin, pag buo na yung clip, like sa same day edit, kapag buo na to, buo na yung timeline namin, ready for exporting na, para mas mabilis ang pag-check namin kung may butas ba or wala, ginagawa namin is in namin siya dito. Kunwari ito, buo na to. Like, for example, 5 minutes video. Tapos out mo siya sa dulo, then render preview namin siya. Tapos doon namin siya i-check isa-isa. Para mas smooth yung preview mo. Mas smooth yung preview mo at hindi ka mahirapan. Advice lang kapag nag-render preview ka, pag in-export mo siya, yan. Ang pag-export dito, file, export, then go to media. Highlight mo para sure. Pero na into out na eh. Okay na lang din naman yan. Pero ako kasi ginagawa ko para safe. Hina-highlight ko na din. Di ko lang alam sa iba. Pero ako ganito yung way ko eh. Wala naman masama. Alright, so again, file. And then export. Then go to media. So, then make sure na ang format mo is H264. Sa 2019, automatic na minamatch source yan eh. Kung ano yung anong quality mo sa anong frame mo, anong resolution mo sa timeline mo, automatic na siya dun sa match source. And then, click mo tong output name. Kasi kung ano ang sequence name mo, is yun din yung output name mo. Like for example, ito, click mo to. And then, change name mo lang. Ganun lang siya kasimple. Kunwari, highlights. Yan. And then, save. So, makikita dito na palitan na siya. So, anong sequence to kanina? So, ngayon, ano na siya? Highlights.mp4. Tapos, may mali. Ito. Ulit ha. So, sa output name, yan. And then, hanapin mo yung folder kung saan mo inopen yung yung file, yung project file mo. So, ako ginawa ko siya dito sa March kanina, then March 19, since March 19 today. Para dito na siya masisave. So, ito isang folder na siya. Okay na siya dito. Highlights. Okay na. And then, save. Yan. So, makikita mo, napalitan na siya dito. Kaya, advice lang guys. Always check your summary. Yan. Always, napaka-importante ito. Kasi kapag render mo siya, tapos feeling mo okay ka na, then iiwan mo na yung file mo, edi, pag may mali ka dito, kunwari, sa previous, usually kasi nasa-save dito yung previous, previous editing mo eh. Like for example, last edit mo is March 18, ngayon is March 19, di mo siya chinek. So, sa March 18 pa rin siya pupunta na folder nun. So, nagets niyo siya. So, kailangan nyo lang i-check to. Summary, napaka-importante nito. And then, ito yung sinasabi ko. Yan, nakikita natin use previews. Kapag ni-render into out mo yung kanina, ni-render preview mo siya,
Kapag hindi mo ginlik to, parang hindi mo rin mapapakinabangan yan. So, para mas mabilis siya mag-export, kailangan mo rin siyang i-click. Pero kapag di ka naman nag-render preview, kahit di mo na i-click tong yung use previews, okay na siya. Wala naman magiging problema yan. Kaso, mas maganda kung nag-render preview ka, and then click mo tong use previews para mas mabilis ka mag-export. Then, double check mo lang kung tama ba yung resolution mo, 1920 by 1080p. Alright, then yung frame rate mo is 24. Diba? Yun. And then, export mo na siya. Click mo lang to. Yan. Export mo lang. Medyo mabagal mag-export to. Sorry ah. Medyo mabagal mag-export. So, ayun, cancel ko na guys since di naman natin kailangan ng output dito. Cancel ko lang para matuloy natin yung discussion. So, cancel ko lang to. So, don't forget to save. Control S, save. Lagi yan. Pag may ginagawa ka, like, kunwari, kada may natatapos ka per clip, save ka lang na save. Pwede ka rin mag-set ng auto-save. Like, for every 1 minute, save mo siya. Ganun lang siya kada. Yun. So, punta tayo sa pag-i-slow mo. Dito tayo. Huwag muna tayo sa ito. Ganda ni Bride. So, ito. I-scrub ko ulit siya. Scrub ko siya dito. Yan. Dito kasi mag-start yung motion niya eh. So, mas dramatic yan. So, na-shoot to ng 60 frames. Iwalay natin siya. Yan. Tapos, tanggalin na natin audio. Since mag-i-slow mo tayo, di naman natin magagamit yung audio. So, ulit lang, dito na lang. Kasi usually kapag 60 frames yung shoot mo, hanggang ka lang eh, hanggang 40%. Correct niya ako kung tama ako. Hanggang 40% lang yung napaka-smooth na niya eh, na slow mo. So, ako ginagawa ko, so, ilang seconds ba? Iksihan ko pa guys ha, kasi super slow mo naman tayo. Kukunin mo lang yung pinaka-best shot. So, dito. Kunin mo lang siya. Yan, okay na ako dito. Okay. Tapos, right-click. Speed duration. Again, ang pag-slow mo is right-click. Speed duration. And then, ako kaya kong i-move to ng at least 5%. Yan. 5%. Nice smooth. Hindi siya, check natin. So, 5%. Tapos, ito. Yan. Always check nyo ito pag mag-i-slow mo kayo, guys. Yung time interpolation. Usually kasi, ang default niya is, ang default settings ng speed duration is frame sampling. Yan. Ako, ang ginagawa ko dyan is ganito. Optical flow. Yan. Click nyo lang to. And then optical flow. And then okay. Imagine. Kapag hindi mo yan, hindi mo siya pin-review, ganyan siya. Ganyan siya. May way dyan. Yung tinuro ko kanina, yung pag-preview para smooth, is in mo lang dito. In, and then out. Kasi wala tayong pambili ng wala tayong pambili ng 120 FPS.
Di ba? Kaya, gumagamit tayo ng dahas. Actually, hindi naman dahas to eh. Ano to eh. Sa Premiere talaga to. Nasa atin na lang kung paano natin siya i-discover. Diba? Yan. Tapos, sequence and then render into out. So, pag red talaga siya, mahirapan tayong mag-preview. So, kaya kailangan natin siyang gawin green. So, green na siya. Imagine, no, wala tayong 120 FPS, di tayo gumamit ng mga plugins. Pero ang output natin sa slow-mo is ganito. Yan. Imagine gano'ng ka-smooth without using any plugins. Diba? So, para may motion pa tayo, so upgrade tayo ng knowledge. Kapag gusto pa natin, kasi may motion na siya eh. Although, sinut namin to using tripod. Kasi sabi nga ni Ron, pag nagsushoot ka ng tripod, kailangan may motion din. Hindi lang siya like, tawag namin ng CCTV eh. Tatayo lang namin dati, tatayo lang namin yung camera. Okay. So, yan, super slow-mo, 5%. Tapos may konting motion, di ba? Ang ganda na. Pero lagyan mo pa rin siya ng go to effects control. Lagyan pa natin siya ng konting motion, effects control, then click mo to, scale, and then drag mo sa dulo. At least 105 siguro okay na. Dagdag ka lang ng 5%, okay na yan. Then, sorry. Uli. 105, yan. Sorry nakatakip kasi yung mic, hindi kasi ako prepare. Nakatakip yung mic ko sa monitor, kaya medyo may nahihirapan din Alright. So, nakita nyo, nag-yellow na naman siya. So, gawin mo lang, tiyagaan lang, and then render into auto ulit. Yan, ikaw nagturo sa amin yan, Ron, huwag kang Yan. A piece of advice din guys, lalo na sa mga main cam Sabi ni Ron, yan, kailangan, especially sa mga main cam, usually may mga 70 to 100, mabibigat yan. Para mas smooth yung motion na gagawin mo sa kailangan, binabalance mo din yan. Yan? Marunong ka rin makinig. Yan. So, naglagay tayo ng, going back, naglagay tayo ng konti, nag-add tayo ng motion. So, pa-zoom in, papunta kay subject natin. So, ito yung subject natin sa bright. Naglagay tayo ng 5% na zoom in. So, ulit na. Hitin natin. Zoom in. Yan. Ikaw yun, Ron. So, guys, imagine kung ang binigay nyong clip sa editor is static lang, na walang, static eh. Naka-tripod ka, okay? Static. Pero kailangan mo pa rin gumamit ng motion. Kasi tayo, low budget tayo, wala tayong pang 120 FPS eh. So, mag-optical flow tayo. Madali lang siyang gawin, guys. Ganun lang siya. Basta pag nahihirapan tayong mag-preview, render nyo lang, render. Non-stop rendering tayo, guys. Lalo na pag nag-e-edit ka. Ito. Tingnan nyo to.
Nangyari? May nagwawala yata. Tingnan nyo to. Kung walang movement, ang flip mo is dali, ano yung dating eh, parang boring yung dating. Pero ito, static, pero may camera movement pa rin. Diba? Napakaganda. Unlink mo ulit, tanggalin yung audio. And then, slow mo. Ito kahit 40% lang to, okay lang eh. Diba? Sana may next episode kung yung topic naman. Ikaw yung topic natin sa susunod. Gusto mo ba? Ron? Yung yung color grading ni Ron. Actually, shinare niya sa amin yan. Ilan pa lang. Kaya medyo nag-upgrade din kami sa color grade dahil sa kanya. Ron. Yun. Ha? Loko ko yung mga editor na to. Ayun no. Halos editor din naman lahat nanonood. Yun. So guys, yun na lang muna for now. Yan. Pampatanggal inip lang. Pampatanggal inip since keep safe. Keep safe guys. Thank you so much. Thank you so much for your time. Peace.